Mas paiigtingin ang pagpapatupad ng mga hakbang sa seguridad sa mga paaralan sa Bayambang matapos magkaloob ang lokal na pamahalaan ng mga handheld metal detectors sa mga benepisyaryong paaralan para umano ito sa pagpapanatili ng kaligtasan at maayos na kapaligiran sa pagkatuto sa pamamagitan ng mas mahigpit at pagpapatupad na rin ng security measures sa loob ng mga paaralan. Pinangunahan ng alkalde ng bayan ang pamamahagi ng mga kagamitan, katuwang ang Bayambang Municipal Police Station at Task Force Disiplina. Tinanggap ng mga school head at kinatawan ng mga paaralan ng mga handheld metal detector na inaasahang magagamit sa pagsasagawa ng inspeksyon at pagpapatibay ng kaayusan sa loob ng mga campus. Bahagi umano ito ng patuloy na programa upang mapalakas ang seguridad sa mga institusyong pang-edukasyon at makapagbigay ng mas ligtas na kapaligiran para sa pag-aaral. Sa pamamagitan ng naturang hakbang, inaasahang higit na mapalakas ang koordinasyon ng mga paaralan at mga kinauukulang ahensya sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa mga paaralan sa Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.